Yo guys, good morning. Papunta ngayon tayo sa Bangkok, sa mismong city. So, nag-research ako sa mga vloggers and mga pumunta ng Bangkok. And the best way to roam around is to rent a motorbike. So, papunta tayo ngayon sa rental shop sa may Bangkok. So, nag-book tayo ng Grab para makapunta tayo doon na mas mabilis. Kasi we're not yet familiar with the transportation service here in Bangkok. So, Grab muna yung means of transportation natin. And then mamaya is rent tayo ng scooter. So, 200 baht per day ang rent. So, makakalipod ka na around Bangkok. Unlike kung mag-book ko ng Grab, talaga medyo may kamahalan kasi one way lang ang bayad mo. So ayun, makakapunta tayo sa mga tourist spots today hanggang sa last day natin dito sa Thailand, no? So ang pansin ko lang dito guys, yung expressway nila or yung motorway nila is free, and lahat pwedeng pumasok except mga motorcycles. So mayroon din sila mga service roads para sa mga motorcycle. So ang linis lang dito sa Bangkok, malinis, it's very clean and very organized yung kanilang traffic. So we're looking forward na magiging maganda itong trip natin sa Bangkok, Thailand. So guys, good morning. Nandito na tayo ngayon sa motorbike rental. So magre-rent tayo ng bike or na motorbike for 3 days para sa ating paglilibot dito sa Bangkok. Ito yung 230 baht per day. Ayun. So napaka reasonable, unlike sa Grab. Medyo mahal sa Grab, kaya mas maganda mag-rent ng bike. Ito yung masasuggest ko kung gusto niyo lumibot sa Bangkok. Ayun, sige.